Go! Oh, yun. Hi, guys! Hi, guys! Welcome to Bidad Venture. Bidad Venture. Oh, mag-unbox kami ngayon noong aming vacuum. Yung Flowclear vacuum para sa swimming pool. So, guys, ano ka na? Oh, ayun na, oh. Hindi ganyan, anak. Ako na. Hindi kaya ni Credibulok eh. Bulok. Uy! Ano lang, Ben? Kasi meron kasamang flooring, di ba? Flooring ba yan, babe? Yan lang, kita tapos kung meron. Flowclear? Ito maganda kasi pang ano yun. Pa-partner yun. Okay. Ben, huwag mo na yan, Ben. Binibigyan na, Ben. Kasi baka meron pa scotch tape. Wow! Ito na guys, ito na. Visit. Ang haba, oh! Yeah, babe. Babe! Wow, ang haba! Kasamang kasamang to. Ben, dali lang. Ito mabigat. May brush. Mabigat siya. Tapos, mabigat din ah. Mabigat din. Tsaka ito ang dalawa. Wala na. Ano yun? Pero ba? Yun. Ito. So, ito na yung laman. Ito. Maganda siya kasi mabigat. Hindi siya plastic. Tsaka to, mabigat. Ang galing. So, bubuin ko muna guys ha. Bubuin ko muna. Okay? Bye!